299 bagong kapulisan ang nadugang sa Laducan Philippine National Police sa Bicol. Makalihis ang graduation ceremony kan Class Mabanaag Batch 2023-01 Alpha to Foxtrot na nagklase sa Public Safety Basic Recruit Course sa PNP Bicol Training Center sa Campo General Simeon Ola sa Legazpi City, Kasuudma. Top 1 sa Class Mabanaag si Patrolwoman Charis an Abisado kan Dunsol, Sorsogon. Ugma si Charis na nahiling niya na ang bunga kan sa iyang mga sakripisyo asin ngunyan parte na siya kan PNP. Malaking bagay po ito sa akin kasi po mapapangalagaan ko na po yung I have the authority mapangalagaan yung community and then ma-secure yung welfare po nila at maging isang good role model sa lahat din po ng tao. Proud parents naman si Nanay Merlinda asin Tatay Isagani sa trayumpo ni Patrolwoman Charis. Masaya talaga. Tama yung nakuha na makatulong sa akin, matanda na ako. Masaya kami bilang magulang, natupad na yung pangarap niya. At nagpapasalamat din po kami kay Lord at nakatapos siya sa kanyang kurso. Dream come true para kay Patrolman Corby Flores kan Masbate City na miyembro na siya kan kapulisan. Papasalamat po ako unang-una kay Lord po for giving me this opportunity na makapagsilbi sa ating bansa. Pangalawa po, nagpapasalamat po ako sa family ko po, sa aking mama, papa, friends and loved ones po na andito ngayon na sumuporta sa graduation ceremony ng aming class. 6 na bulan man ang ginugol kan graduate sa pagtraining. Laom sa nakan opisina kan RTC Bicol na gamiton sa matanos kan bagong kapulisan an sa indang mga nanodan sa indang pagklase asin magin maray na ehemplo kan komunidad. They have to prepare their mind and body para maging dagdag sila sa tutulong sa community natin ng public service. I hope na sa kanilang pagdating sa community ay magamit nila lahat ng natutunan nila in training center. Presente man sa seremonya si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon na ugmama na nadugangan ang sa indang puwersa. Siring man in the Napolcom Director Attorney Manuel Puntanal, Assistant Chief TC5 ng Academic Section Police Lieutenant Romel Ilardo, Chief Academic Section Arlene Roldan, OIC Administrative Section Maria Rosario Orolfo, asin si Buhi Camarinesor Mayor Ray Lacoste. I-expose sila sa traffic, investigation and patrol. So, yun ang tatlong pag-aaralan nila. Sila yung magkakandak ng police visibility sa kalsada, magmamanage ng traffic. At of course, i-introduce sa kanila yung investigation na kung saan yun ang isa sa major job ng police to prevent crime and to investigate or solve crime. Makalihisan graduation, ikakalat na ang bagong kapulisan sa Manibaybang Police Station sa Kabikolan. Para sa saindang field training exercise para sa patrol, traffic asin investigation na madura rin 6 na bulan antes na maging full-fledged police officers. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.